Sabi ng ilan, ang paghihintay ang pinakamatagal at mabagal na oras. Kaya nga, paminsan-minsan, sumusuko na ang ilan at inahayaan na lamang ng karamihan na ito ay lumipas. Ngunit sa kwento natin ngayon, kahit gaano man kabagal ang paglutas ng kaso at kahit gaano pa man katagal bago makita ang labinis cut, patuloy pa rin naghintay ang mga magulang at kapatid ni Scott upang mabigyan ng katarungan ang kanyang pagkamatay at higit sa lahat mabigyan ng maayos na libing ang kanilang pinakamamahal na si Scott. Tunghayan natin ang dahilan ng pagkamatay ni Scott at paano nabigyan ng hostisya ang kanyang kamatayan. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, subscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button. Piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MagTV page. Si Roger Scott Dunn o kilala sa pangalang Scott ay isinilang noong February 10, 1967. Siya at si Tony Dunn ay ang dalawang mga anak ni na Mary Sudan at James Dunn. Pagkatapos niyang magsilbi sa gobyerno bilang isang veteranong militar, siya ay masayang nagtatrabaho sa MGM Electronics bilang installer ng mga customized sound system sa mga sasakyan. Si Scott ay inilarawan bilang isang taong mapagbiro, masayahin at isang lalaking malapit sa babae. Gayun pa man, meron siyang girlfriend na nagngangalang Lisha Hamilton. At silang dalawa ay nagsasama sa isang apartment sa Lubbock, Texas, USA. Noong gabi ng May 13, 1991, dumalo si Scott sa isang party sa tahanan ng kanyang kaibigan. Ngunit sa hindi inaasahan, sumama ang pakiramdam ni Scott. Kaya kinailangan niyang manatili sa bahay ng kanyang kaibigan dahil hindi na niya kayang maglakad o makapagmaneho man lang pa -uwi. Kaya nang sumunod na araw, noong May 14, 1991, dumating ang kasintahan ni Scott na si Lisha upang sunduin siya. At kinabukasan ng May 15, 1991, naging maayos na ang pakiramdam ni Scott, kaya naman siya ay papasok na sa kanyang trabaho. Ngunit dahil sa sinundo siya ni Lisha noong gabi, na masama ang pakiramdam niya, naiwan niya ang kanyang sasakyan sa kaibigan. Kaya naman, nagpa siya siyang magpasundo sa kanyang mga kaibigan upang ihatid siya sa trabaho. Ngunit noong May 16, 1991, nang dumating ang mga kaibigan ni Scott upang sunduin siya, sinabi ni Lisa na wala si Scott sa bahay at hindi niya alam kung nasan ito dahil siya ay kauuwi lang mula sa trabaho. At dahil sa sinabi ni Lisha sa mga kaibigan ni Scott, sila ay nagpasya ng umalis. Kinabukasan, noong May 17, 1991, tumawag si Lisha sa ama ni Scott na si James. Sinabi ni Lisha kay James na siya ay kasintahan ni Scott. Ito ay ikinugulat ni James dahil walang kinikwento si Scott sa ama patungkol sa kasintahan niyang si Lisha. Ngunit mas nakakagulat pa pala ang sumunod na sinabi ni Lisha sinabi niyang nawawala si Scott. Kaya mula sa sinabi ni Lisha, agad naman nakipag-ugnayan si James sa pulis ng Lubok upang mag-ulat ng nawawalang tao. Nang dumating ang mga pulis sa apartment ni Alicia at Scott, sinabi agad ni Alicia sa pulis na may nawawalang piraso ng carpet sa ilalim ng sopa. Pagkatapos ng sinabi ni Alicia, nag-imbestiga agad ang mga pulis sa apartment sa kwarto ni Scott, natagpuan ng mga siya ang nawawalang peraso ng carpet. Nakadactape ito kasama ng carpet sa kwarto. Nang ang isang peraso ng carpet ang tinanggal, napansin ng na mga pulis ang isang kulay kalawang na mancha. Ito ay malinaw na dugo. Hindi lang ito ang nakita ng mga pulis. May isa pang malaking mancha sa ilalim ng carpet. Ito ay dugo sa carpet na tumagos pababa sa kongkretong sahig. At napansin din nila na mukhang nilinis ang mga dugo sa dingding. Kaya gumamit ang mga pulis ng luminol upang magsagawa ng test sa silid. Nang isinagawa ang pagsusuri, tumambad sa kanila ang isang silid na parang Christmas tree dahil sa mga dugong nagsitalsikan sa mga dingding at sahig. Ito ay nagpapahiwatig lamang na dumana si Scott ng isang matinding pagdurusa, sanhi ng isang marahas na pag-atake. Ayon sa record ng pulis sa pagkataon ni Scott, mayroon itong naunang pag-aresto dahil sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Gayunpaman, inilabas ng mga pulis ang kaugnayan na ito sa pagkawala niya. Dahil ang ng mga pulis sa kaso ay isang personal na motibo ang dahilan lalong lumakas ang hinala ng mga pulis na isang personal na motibo ito nang malaman nila na isang buwan bago mawala si Scott, nalaman ni Lisa na engaged na si Scott sa ibang babae. Nalaman din ng mga polis na may record si Lisha na siya ay naaresto sa New Mexico para sa kasong pang-hold up. Gayunpaman, hindi pa rin sapat ang batayan na ito upang ituring na salarin si Lisha. Sa kabilang banda, patuloy na nakipag-ugnayan si Lisha kay James para pag-usapan ng kaso. At sinabi din ni Alicia kay James na naniniwala siya ng isang lalaking nagngangalang Timothy James Smith o kilala sa tawag na Tim ang sangkot sa pagkawala ni Scott. Naayon kay Lisha, si Tim ay nahuhumaling sa kanya o sa madaling salita ay may gusto si Tim kay Lisha. Si Team ay naninirahan malapit sa apartment ni Scott at Lisa. Kaya batay sa impormasyon na nakuha ni James mula kay Lisha, sinabi ito ni James sa mga polis. At ang mga polis naman ay agad na pumunta sa apartment ni Team upang makipag-usap dito. Sa pagpunta ng mga polis sa apartment ni Team, nakita nila na ito ay nag ng kanyang gamit upang lumipat kinausap ng mga pulis kung maaring pumasok sila. Na kung saan, kusa silang hinayaan ni Tim na maghanap sa kanyang apartment. Sa pag-iimbestiga ng mga pulis, wala naman silang nakitang kahinahinalang mga bagay. Sa hindi inaasahan, nang papalabas na ang mga pulis sa silid kung saan nakatayo si Tim, napansin nila na tila inilipat ni Tim ang isang roll ng duct tape na nasa istante ng libro. Ngunit sinabi ni Tim na wala siyang ginalaw. Gayon pa tiningnan pa rin ito ng mga pulis. Kaya naman, nakita ng mga pulis ang isang tape na nakatago sa likod ng mga libro. At ang tape ay ipinadala sa opisina para sa pagsusuri. Gamit ang mga infrared na ilaw, nakita ang iba't ibang marka na ang mga bahagi ng tape ay kapareho ng tape mula sa kwarto ni Scott. Dagdag pa, may nakitang triangular green carpet fibers na kapareho ng kulay ng carpet sa kwarto ni Scott. Kaya naman, nagpalagay ang mga polis na maaaring si Tim o Lisha ang pumatay kay Scott. Gayunpaman, hindi pa rin ito sapat para kasuhan si na at Tim dahil wala pang katawan na nakikita ang mga polis. Noong 1992, Isang taon na ang lumipas simula nang mawala si Scott, nakipag-usap si James sa isang grupo na tinatawag na Vidoc Society. Ang Vidoc Society ay isang grupo ng 82 international forensic expert na lumulutas ng mga kaso o krimen na hindi nalutas. Kaya nakipagkita si James kay Richard Walter, isang co-founder ng grupo, upang suriin ang kaso ng kanyang anak. Nalaman agad ni Richard na pinatay si Scott. Kumbinsido si Richard na hawak ni Lisa ang mga sagot. Ipinadala ni Richard ang impormasyon kay Dr. Richard Shepherd ng New Scotland Yard. Napagpasyahan ni Dr. Shepherd na si Scott ay pinaslang sa kanyang silid-tulugan sa pamamagitan ng maraming beses na paghampas ng isang matigas na bagay nakipag-usap si Richard Walter sa abogado ng distrito na dalhin ang kasong ito sa paglilitis. Sinabi ni Richard na wala silang katawan, ngunit mayroon silang bahagi ng katawan. Ito ay ang connective tissue ng dugo. Si Tim Bevel, isang blood spotter analyst, ay gumawa ng sarili niyang mga eksperimento upang matukoy kung gaano karaming dugo ang talagang nawala kay Scott. Gumamit siya ng dugo at carpet ng tao upang matukoy na si Scott ay nawalan ng humigit kumulang dalawang unit ng dugo. Na napakaraming dugo, ngunit maaring mabuhay pa. Tiningnan din niya ang mga pattern ng blood cast off sa dingding, kaya natukoy na si Scott ay maaaring tinamaan lang ng halos apat na beses napansin ni Richard Walter na may mga hindi kilalang buhok sa duct tape na natagpuan sa kwarto ni Scott. Ipinadala ito para sa pagsusuri. Ito ay napatunayan na buhok mula kina Tim at Lisa. Kaya dahil sa galing ng grupong nabanggit, sa wakas, matapos ang humigit kumulang na anim na taon mula nang mawala si Scott, naaresto ang mga salarin na sina Tim at Lisa. Dahil ito ay pinaniniwalaan na si Scott ay pinatay noong madaling araw ng May 16, 1991 habang siya ay natutulog. Si Scott ay hinampas ng apat na beses ng isang matigas na bagay. Sinubukan ni Alicia at Tim na linisin ang eksena. Ngunit sa kabutihang palad, nag-iwan ito ng napakaraming ebidensya. Batay sa teorya, ang dahilan ng pagpatay kay Scott ay isang paghihiganti. Dahil nalaman ni Lisha na si Scott ay nakikipagkita sa ibang babae at ang masaklap pa dito ay ang pagiging engaged ni Scott sa iba. Kaya matapos pas lang ni Lisha si Scott, malamang tinulungan ni Tim si Lisha dahil sa pagkahumaling nito sa kanya. Sa korte, sila ay nilitis ng hiwalay at kapwa hinatulan. Si Lisa Hamilton ay sinintensyahan ng 20 taon sa bilangguan. At si Timothy James Smith ay sinintensyahan ng 10 taon ng probasyon. Naniniwala ang hurado na si Tim ay kasangkot sa pagtulong kay Lisa na malinis at mag-alis ng ebidensya, ngunit hindi kasama sa pagpatay kay Scott. Matapos ang 21 taon mula nang mawala si Scott noong May 2012, natagpuan ng mga labi ni Scott. Ang mga labi ay natagpuan sa isang 4 by 8 feet na libingan sa likod ng Chaparral Terrace Apartment sa Lubok. Ang mga labi ay maayos na napanatili dahil sa nakabalot ito sa isang asul na vinil na material at ilang uri ng bedsheet. Matapos makuha ang labi, ginamit ang mga record ng ngipin upang kumpirmahin na sa kanya mga ito. At ang mga magulang ni Scott ay nagbigay ng mga pahayag. Ayon sa ina ni Scott na si Mary, sa lahat ng mga taon na lumaki ang aking mga anak na lalaki, hindi ako makatulog sa gabi hanggang sa pareho silang nasa bahay at alam kong ligtas sila. Kami ni Tony ay nagpupumilit na tanggapin ang pagkamatay ni Scott nitong nakalipas na maraming taon. At ang pagbawi ng kanyang mga labi ay sa wakas Nagdulot sa amin ng ilang peraso ng pag-iisip na alam namin na ngayon ay magagawa na namin dalhin siya sa kanyang huling hantungan. At ayon naman sa ama ni Scott na si James, pagkatapos ng isang taon ng dalamhati, sa wakas ay dumating na ang sandali ng katotohanan para sa aming pamilya sa pagkatagpo ng mga labi ni Scott Dunn. Napakalaking pasasalamat ang mapupunta sa lahat ng nakipaglaban para sa hustisya at pananatili ni Scott sa kanilang mga panalangin. Ngayon ang mga panalangin iyon ay nasagot. At si Scott ay maaari ng humimlay. Ang mga labi ni Roger Scott Dunn ay nakahimlay sa City of Lubbock Cemetery. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin si na Regine Kodama from Japan. Judith Pedarse from Zambales, Ronalyn Castro, Mary Ann Ortiz and Family ng Lipa, Batangas, Joyce Ann Bautista from Brunei, Amayda Malantok from Hong Kong, Liwayway de la Cruz from Italy, Rowena Castaneda M, Riza de Moore from Bacoor, Bevs Gonzalez from Hong Kong, at ang mga new subscriber na sina Gerton at Mills Kitchen. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Roger Scott Dunn. Ako po si G. Maraming salamat.